Magandang araw mga kabayan! Kumusta naman ang buong araw na pagkayod? Kung grabe na ang pagod at gutom natin, dun tayo sa ulam na madaling lutuin. Beef salpicao as easy as 1, 2, 3. So good news about beef salpicao is that konti lang ang ingredients at wala tayong masyadong hihiwain apart from garlic and the beef. So babalitan lang natin ang mga 8 butil ng bawang. Pwede itong bawasan pero prefer ko talaga ang medyo OA sa garlic, lalo na pag salpicao ang usapan. So imbes na i-mince natin, hihiwain natin ng maninipis para ma-achieve natin yung tinatawag na garlic chips pag pinrito na. Gagamitin natin ito syempre sa topping sa beef salpicao natin. Sunod naman ang paghiwa ng ating beef into small cubes. Highly recommended ang paggamit ng ribeye steak pagdating sa beef salpicao dahil madali itong maluto kasi malambot na to by nature. Since wala tayong stock ng ribeye, pwede din gumamit ng ibang part ng beef which will take a little longer to cook so kailangan lang natin i-adjust ang pagluto. Kung ang ribeye will take about 10 minutes, itong regular beef cubes may take a total of about 15 to 20 minutes. So, isi-season lang natin with salt and pepper and ihalo natin until ma-mix together. And then we set that aside and we prepare for our sauce. Ang sauce natin is composed of 2 tablespoons of oyster sauce and a tablespoon of soy sauce. Umpisa na tayong magluto by pouring a little oil sa ating pinainit na nakawali. And then we fry our garlic bits. So, bantayin lang natin ito at iwasan nating masunog yung ating garlic dahil papait ng ating garlic kapag medyo na-overcook. Ready na to as soon as mag-golden brown and crispy. In the same pan where may mga flavors pa ng mga garlic is piprituhin na natin yung mga beef cubes natin. So, piprituhin lang natin to in medium to low heat for about 15 to 20 minutes as mentioned. Hanggang sa ma-achieve na natin yung malambot na texture ng ating beef. Pag masaya na tayo sa lambot ng ating beef, pwede na natin idagdag yung sauce na pinrepare natin. I-mix lang natin until blended all together. At idadagdag natin yung about 2 tablespoons of butter. Papadagdag to sa linamnam ng ating beef salpicao. The best way to serve it, of course, is on top of warm rice. Don't forget to the oil and a hefty amount of garlic chips. Kain na na!